Okay, start. Yun, wala siya. Oop. Misfire, walang kuryente, dependent coil. Problema ito. Okay, start. Okay. Check engine, nagbi-blink, walang power ng makina, tapos engine vibration, ang lakas. So kailangan undergo tayo ng engine scan para matumbok natin yung problema. So gamit natin yung kanyang Ansel X700 na engine scan, guys. Lumabas yung fault code is P0300, 301 tsaka 302. So misfire ang kanyang piston 1 tsaka piston 2. So gawin natin dito is pinaka basic talaga na gagawin yung spark plug, and then check natin yung independent coil, yung spark ng kanyang kuryente. So dito tanggalin natin yung tanggalin na natin yung spark plug, guys. Magpapalit tayo ng spark plug, pati yung check natin yung independent coil. Pero sa ganitong mga issue, kailangan magpalit tayo ng tatawag na independent coil. Okay, kasi nga medyo luma na rin dito. So undergo ng PMS para may isa lang yung problema. So palitan na natin para sureball. And then gamitin natin, guys. Tapos check natin kung ano yung kalalabasan ng kuryente, kung malakas ba o hindi, after natin makabit yung kanyang independent coil. Wala pa rin spark yung kanyang independent coil kahit bago na. Okay, so okay naman yung kanyang injector supply na fuel, malakas naman. So may problema talaga yung kanyang ECM dito. So tanggal kami ng ECM dahil mali yung nabili na ECM. Check natin. So yung nabili nila is universal, so kailangan original talaga, na galing talaga mismo sa kasa. So ito na ipapalit natin, guys. Genuine na ito, medyo may kamahalan nga lang. So kapit natin, try natin sa engine scan kung lalabas ba yung code ng engine. So ngayon wala nang ma-clear na. So check natin, paandalin natin. Yun, kusang nawala yung engine. Yun, problema lang yung fuel. So ayan na, sa akin to wala na siya vibrate. So okay lang.